What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. And then kung bago ka lang dito sa may channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe and i-hit yung bell button para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. And then for today's videos is pumunta tayo sa isang shop kung saan makakabili tayo ng mga murang-murang item. So tinatawag nila to dito sa Saudi na kamsa-kamsa, or dun sa atin, kung sa atin is 35. No, dito is kamsa-kamsa, or sa Tagalog term is 5-5. So tingnan natin kung may mabibili tayo na mas mura pa sa 5 or halagang 5 riyal, is makakahanap tayo ng mga usable na item. So tingnan natin. So ang bala ko lang talagang bilhin is yung pangkulot. Tingnan natin kung may pangkulot doon ng buhok para sa kapatid ko. And then, tara, samahan niyo ako. Naglalakad lang tayo kasi malapit lang naman yun, mga 5 minutes lang na lakad. So at tingnan natin kung sana may mahanap akong pangkulot. And then guys, nandito na tayo sa family discount. Yun nga, yung tawag nilang family discount. Then pakita ko lang yung lugar. So ayan siya, doon tayo titingin ng mga item na mura. Sabi kasi nila mura daw dito, may mga tag 5 riyal na mga item sa bahay or sa school supply, mga ganun. Tingnan natin. Ano to? Lotion, pampapate, shampoo. Ayan, meron din sila dito ng mga flowers. Sorry at hindi na ako nakapag-video doon sa loob ng family discount dahil nasita ako ng guard. Nasita ako ng guard na bawal daw mag-video or mag-take ng photo dahil nga maraming babae doon sa loob. Kasi nga dito sa Saudi is pinagbabawal kumuha ng litrato or video, lalo na kung may mga babae na walang pahintulot or hindi ka nagsabi sa kanila na makukuha mo sila ng picture. So yun, bawal yun dito sa Saudi. So yun nga, ang 3 item lang yung nabili ko, and then hindi ako nakabili ng pang curl ng buhok dahil wala sila nun. Meron sila is yung disaksak na parang basta hair curler din siya, pero yung may parang may plancha, ganun. So ang nabili ko lang is eto, lip bulb, kasi nga is magtataglamig na ulit, matutuyo na naman yung mga labi namin dito, sobrang lamig. Nakabili din ako ng black mask. Ayan, yung black mask na to is ayan, 5 riyal, 5.75. So, gagawa ako ng video kung ano nangyari dito, kung effective ba siya, kasi mukha naman siyang effective based dun sa packaging. Ayan, kung sa packaging tayo mag-base, diba, okay naman siya. And tingnan natin kung effective. Whitening Complex Rejuvenating System, black mask, deep cleansing. Okay, try natin. Gawa akong video nito kung effective siya and kung paano siya gamitin. Okay, then bumili din ako ng pang package dahil sabi, ito yung binilin sa akin ng ate ko na proven tested na daw. Ito din yung nakikita ko na ginagamit nila dati, yung milk salt. Ito, ayan,
yogurt spa milk soap. Ayan. So, nabili ko siya. Bumili ko ng 5 piraso. 3.45 ang isa. 3.45. So, nagkakahalaga ng kung sa pera natin sa Pinas is 12 times 3, 36.45, and nasa ano naman to? Nasa 40 to 50 ang isa. So, ayan. 3.75. Ewan ko lang kung effective to. Pero sabi kasi nila, okay daw to. Meron pang isang klase nito is yung puti. Parang vanilla yata yung flavor nun. So, milk salt siya. Lightening skin and moisturizing. Talaga ba? Ay, may nakalagay na. So, nakakatawa naman to. May nakalagay siya sa baba. Ayan. Dito sa isa, may naka-spot na medyo dark yung kilikili. Ayan. So, hindi ko alam kung nakakapagpaputi siguro siya ng kilikili. Ayan. Tapos yung isa naman is nanggalaw tuloy. Eto. Ayan, may likod. O, nakikita nyo na yung susunod. Natawa ako. Ayan, yung sumunod is nakakaputi siya ng ating mga kasingit-singitan. So, siguro nga effective siya. hindi ko to kayang gawa ng video, ha. Hindi ko to kayang gawa ng video kung effective ba siya o hindi. Sa kilikili, okay lang siguro. Sa likod, okay lang. Dito sa singit, hindi siguro kaya. So, yun nga. Abangan nyo na lang to. Itatry ko to ngayon. And then, upload ko sa after nito. And then, kung effective siya. Pag effective siya, kukuha ko ulit nito. And then, may papackage din. Ganyan. So, ito lang yung nabili ko. Ayan, yan lang lahat ng aking nabili. 5 Yoko yogurt soap, spa, milk soap, and black mask and lip balm. So, ayan. So, ayan guys, thank you so much sa pagsama sa akin and sa panonood ng videos ko na to. Thank you so much. And then, abangan nyo yung sa paggamit ka nitong black mask. Okay, and then sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe and like and hit nyo lang yung bell notification para lagi kayong updated sa videos ko. And thank you so much and see you. Thank you.